At nagbabalik na ako, mahal. Ako pa rin to, si DJ Kim Chino. Talaga nga naman gusto kong bigay ang lunas sa iyong love life na matumal. Sige, balik na tayo sa ating Chinitok. So, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At diba nga ngayong Friday, ibibigay ko ang 3 pwede mong gawin kapag matumal ang iyong love life. Recap na tayo. Sabi ko kanina, una, kapag matumal ang love life, dapat i-upgrade ang sarili. Ito yung sinasabi natin na i-level up ang sarili. Kung walang nagkakagusto, kapag nag-level up ka, naku, sinasabi ko sa iyo, maraming pipila sa iyo. Yung mga tao ngayon, 'di ba, nagpapasarap, nanta-thirst trap, at kapag nag-story yan, ay nako, effective lalo na paggabi, maraming jowang-jowa. Kaya kung wala ba nagkakagusto sa iyo, ay nako, upgrade yourself. Sinasabi ko sa iyo, pwedeng-pwede pa yan. At pangalawa naman, sabi ko kanina, kapag matumal ang love life, lumabas. Diba? Ito yung sinasabi kong gumala, makipag-socialize, sumali sa mga events na kung saan magkakaroon ng opportunity para makahanap ka ng kaharutan. Uso ngayon yung mga marathon, diba? Yung mga fun run. That's your opportunity para naman talaga makakilala ka ng pwede mong maging jowa. Diba? Malay mo naman. At saka huwag kang tatamad-tamad. Kung alam mo naman sa sarili mo, mahal, na hindi ka gustuhin, diba? Na hindi ka naman ganun kaganda at kagwapo, so might as well sipagan. Sipagan saan? Sa paglandi. Tulungan ng sarili. Ito na, mahala. Ang pangatlo at panghuli. Kapag matumal ang love life, dapat buksan ang puso't isipan. Ano ibig sabihin nun? Simple lang, ibuka mo. Diba? Ibuka mo ang lahat ng possibilities. Open the doors to the possibilities. Kasi ito yung exciting Marami akong kakilala talaga ngayon na talaga nga naman pinapractice to. Ito yung sinasabi nating trial and error. So subukan mo muna yung mga gusto ng mga taong nag-e-explore sila. Subukan mo mag-settle sa bare minimum. Subukan mong pumasok sa relasyon na kung saan walang label. Hindi, try mo lang kung makakuha ka ng enjoyment, 'di ba? Ng fulfillment, at siya naman talaga ay nagustuhan ka rin. Malay nyo mag-step up, kasi meron din namang ibang tao na nag-uumpisa muna sa mga walang mga label na relasyon. And eventually, nag-click naman, kaya naging sila ngayon. 'Di ba? Merong chance. Kaya ako sa'yo, kung ikaw ay naiinip, katulad nga ng sabi ko, matamlay ang iyong love life, baka it's time for you to explore and seek for adventures. Marami naman maraming ganyan, di ba? Maraming naboboard. Pero dapat, mahal, may alignment kayo ng magiging kalandian mo, ha? Make sure na siya rin talaga ay for fun and at the same time for exploring stage. Kaya huwag ka manggugulo ng mga ready na to settle down, ha? Please make sure, huwag kayong manggulo ng mga taong seryoso katulad ko. Kasi nadadamay kami mga faithful, at talaga nga namang gusto na ng pangmatagalan at gusto na ng aasawahin. Hindi ganun ako Dun, sabi ko nga kapag nagka-jowa si Kim Chino, ay gusto ko yun na talaga yung mapapangasawa ko. Kaya yung if ever meron dyan single, si Kim Chino po ay rest day bukas. Pwede tayo mag-date. Anyway, mahal. Maraming salamat sa pakikinig sa Chinitok. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At sana yung matamlay mong love life ay malunasan. At sana hindi mo madaliin ang bagay-bagay. So kung nahihirapan ka makahanap ng love life, mahalin muna ang sarili. Anyway, ako'y babiyahin na. At syempre susunod na po sa akin sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
O lapagan ko kayo, Brown Revival, Bini-Bini. Metro's #1